Dahil yung ka, di yung ka mo gawas ha? Di yung ka mo gawas, sublon ta ka. Ikaw hilabtanon kay ka? Nya, mangilabot pa ka? Hindi na pasto. Moments later. Salamat, Minister. Hala, yung sapatos sa kapatid. Saan na? Sa katagandagan, dali pa dyan mumuhalay sa kumbalay. Bantay lang mo ron. No! Lamig kaya akong tulog, inyo kong gitagaw. Karon, manimalos ko. Palungon na akong wifi ninyo. Ma! Nawala yung wifi, ma! Look! Nawala ito ulit. Nawa, manda nito. Brown out ron. I-check. Record talin. Hala! Anong gaibot man ng wifi? Puto, hangin na kaibot. Ano ba? Ano na si mama, be? Ma, bato ka. Nawala ang wifi. Gaibot man dahil. Nakabuang ba na, Lin? Kasi may nag-ibot sa itong wifi, Lin. Nakita namang duha diri. Mga jud na something wrong ng balaya ba? Na, Lin, no choice dyan nilin. Tawagan dyan na itong pastor. Ako sa cellphone. Oy, friend. Sige, sige, madto ka na karon. Sunod sa diri, pastor. Sige. Tanaw na to, ug na nagbinuang mo diri. Ay, sinsanso da, friend. Sa, Jinsenso. Senang, wala pastor. Kabuang ko pastor, eh. Ay, sanaw din na day. Basta paso. Kato na lang. Kay kanang katul, pati lamo ka na, managan magani. Wala, dili, friend. Naaayo din sa gawas, friend. Ay, naar di kas tuba-tuba ng tago, ha? Karon lang ka. Dahil yung ka, di yung ka mo gawas, ha? Di yung ka mo gawas, sublon ta ka. Tanon kayo ka. Takang? Kirang sila magot kay ilang gilap na akong palasyo. Ikaw hilabtanon kay ka? Nya, nilabot na